Hello guys, welcome to my channel. Guys, gagawa tayo ngayon ng cover photo ng Facebook at Facebook page gamit ang PICSART. So tara guys, sundin nyo lang yung step by step guys na ituturo ko. Yan guys, i-maximize mo lang yan guys, tsaka yung mga ilalagay mo pang mga logo tsaka pangalan. Guys, i-maximize lang guys yung mga logo na napili nyo para magkasya.
yun guys, pipili lang kayo dyan ng color tsaka yung font. So andyan lang guys, check nyo lang yung kiniklik ko para masundan nyo yung para masundan nyo yung tutorial guys. Yun guys, tapos na tayo. Same lang siya, yung Facebook at Facebook page, same lang siya, procedure. So maraming salamat guys, thank you for watching. Ang hindi pa nakapag-subscribe pala, please subscribe and
click the notification bell para update kayo sa mga ina-upload kong video. Maraming salamat, bye bye. Next video guys, informal na pag-upload ng cover photo sa Facebook at Facebook page.